Gary Valenciano, sobrang nagmamakaawa na ngayon sa Diyos dahil sa iniindang sakit. Habang ang dating actress na si Jiton G ay nirisbakan ng mga netizens at tinawag na sinungaling ng mga diehard Marcos fans. Samantalang si Rufa Gutierrez naman ay pinalayas ang dalawang kasambahay na di sinasahuran. Nasaan na nga ba ang hustisya? sigaw na mga netizens The sun is up, it's a day. My will be as as... Sobrang nagmamakaawa na ngayon si Gary Valenciano sa Diyos dahil sa matinding problema sa kasalukuyan. Malaki ang magiging problema ni Gary at posibleng maapiktuhan ang malaking proyektong gagawin niya. May sabit sa boses at niiniindang karamdaman sa lalamunan si Gary na siyang dahilan ng pagmamakaawa niya sa Diyos. Lord, I've been struggling with my voice and throat for weeks now. Joseph, the dreamer, in eight days. I need your help, Lord. Thank you for your faithfulness. I know you will never put me to shame. Please come. Heal and restore my voice. In your name, Jesus, I pray. Amen. Tweet pa ni Gary Valenciano. Ang binanggit na pangalan ni Gary ay isang live musical production na pinagbibidahan din ni Sam Concepcion. Bukod sa production company ni Gary ang sponsor sa gabi ng palabas, walang nabanggit na understudy na gaya ng kalibre ng popularity ng tinaguriang Live wire performer. Kaya malaking problema ito sa asap artist, lalo't magkasunod na gabi ang gagawin niyang performance. Kaya marami ang nagdadalangin para sa mabilis na pagaling ni Gary para sa inaasam nitong makapagtanghal sa nabanggit na musical show. Samantala, nagmukha raw sinungaling at sera ang dating aktres na si Jeton G., -Ton G matapos resbakan ng mga netizen nang tawagin niyang tanga sa tweet ang mga sumusuporta kay President Bongbong Marcos Jr. May kinalaman sa people power at sa pagiging istudyante niya sa Pilipinas ang punto ng kanyang argumento na pinagdiinan ang kanyang karanasan sa nasabing event. Why are people so gullible? I was at people power. When Marcos authoritarian family was ousted out of power I was a student in De La Salle Sobel at the time living in Paranaque. Just cause a prior article is wrong doesn't discredit my experience mga tanga ang mataray nitong mensahe Pinalamon kay Jiton G, G ang sinabi niya at sinabihan siyang sinungaling sa mga comments na may screenshot ng artikulo ng isang broadsheet tungkol sa kanya na kung saan nakasaad na 1993 siya dumating ng Pilipinas at 15 years old siya noon. Nakasulat din na pinalaki siya ng kanyang ina sa New York City bago sila bumalik ng Pilipinas. Taong 1986, nang mapatalsik sa Malacanang ang mga Marcos. Say sa comment ng isang netizen na siyang nag-screenshot ng article. This looks like historical revisionism to me. Pamimi po naman ng isa pang netizen, how old were you exact when it happened? Siyempre, sumusuporta naman kay Jiton G ang mga kapanalig niya na kontra sa mga Marcoses. Sa kabilang banda, mariing pinabulaanan ni Rufa Gutierrez na tinanggal nito sa trabaho ang dalawa niyang kasambahay at hindi pa raw niya binayaran ang kanilang mga sahod. Ito ang tugon ni Rufa sa tanong sa Twitter ni former Comelec Commissioner Rowena Guanzon noong araw ng July 8, 2022. Si Guanzon din ang number one nominee ng Komunidad ng Pamilya pasyente at persons with disabilities o P3PWD party list. Una muna itong idinaan ni Guanzon sa isang blind item tungkol sa dalawang kasambahay na pinalayas o mano ng kanilang mga amo nang hindi ibinibigay ang mga sweldo. Tweet niya noong July 7, My friend has to rescue two household helpers who were thrown out of at a first-class village by their employers without paying their salaries. Where is your compassion? Makalipas ang halos isang araw, diniritso na ni Guanzon si Rufa. Tanong niya, Miss Rufa Gutierrez, is this true? Tumugon kaagad dito si Rufa. Sinabi ng aktres na wala itong katotohanan. Lahat ni Rufa, may insidente'ng nangyari sa kanyang bahay habang nasa set siya ng pelikulang Made in Malacanang. Di umano ang dalawang bagong kasambahay na dalawang linggo pa lang sa kanyang pamamahay ay pinagtutulungan awayin ang mga mayordoma na nagsisilbi na sa kanya ng halos labinwalong taon. Paglilinaw ni Rufa, Hello Miss Guanzon, no it's not true. There was a situation at home while I was shooting on the set of Made in Malacanang. So, my staff had to call security to make sure my children were safe. The two new kasambahays who have been in our household for only two weeks were fighting our 68-year-old senior mayordoma who has been under my care for more than 18 years. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.